Lo, ito yung matindi guys. Kasi pag gumuho yung lupa dyan, talagang ano yun, malaglag yung excavator. Kasi sa gilid ng ano eh. Mahirap yung malaking bato yan eh. Pag gumuho yan, delikado yung lupa dun sa taas, guguho rin. Delikado yan o. Delikado. Mahirap yan guys na ganyan. Talaga yung mga trabaho ganyan na gumagawa ng daan or road sa mga bundok. Talaga mahirap yan. Yung iba nga, nag-ano eh, parang meron silang nasagasaan na ibang nilalang. Kaya nagkasakit yung mga driver ng mga excavator. Yung delikado naman ganyan, no? Kasi pag nalaglag yung gumuho yung bato, malamang guguho yung lupa kasi yan ang sandalan. Eh. Laki ng bato. Delikado yan. Hindi kayang ang taas pa naman yan guys. Ganyan kasi gumagawa ng mga torsada yan eh. Sa gilid ng bundok. Yun o, tingnan mo yung lupa. Parang malambot. Pag gumuho yung bato, delikado yan. Hindi na ilaglag. Diyan niya yun. Parang iharang niya. Delikado. So pag ganyan guys, ano eh, dapat sobrang ingat. Tapos, kasi kunting pagkamalin yan. Yung excavator, malaglag yan. Pa yung lupa. Kaya yung mga driver ng mga excavator is ano, talagang mas panganib yung buhay nila. Delikado, ganun. Panoorin natin guys kung anong mangyayari dyan. Oh, malalim pa naman. Malaking bato niyan eh. Delikado. Oh.
delikado yan guys. Pag nalaglag yung ano.